Sa mapagpalang gabi. Ayun, marami akong kasama ngayong gabi. Kasama ko si Froggy. Yeah, kasama ko si Ray. Yeah, what's up? Yun, start session tayo dito sa kalsada, guys. Dito sa barangay hall ng Mangin, Dagupan. Tali na lang dyan. That's right. Natin, ayun, lumabas na. Tali na lang dito sa ano. Alright, let's go. Samahan niya kami. Hello guys. Hello guys. May bago tayong shooter ngayon. Hindi ko alam. Dito sa Gimana sanging kalam ka? Shooter lang para yung assistant mo, pre. Hindi. Kilala mo kung sino yan. Para makuha naman ako sa video. Ge. Putsit. Hello guys. Sige, namulan. Tayo sa akin. Hindi na tinamulan. Hindi naman namulan. Tirahin pa ni Pragna. Hello. Sige, damulag. Lahat ipasok mo hanggang umaga, hapon na inyong kinain. Yeah. Sana all. Kalbo. Ilasag mo lang kalbo. Panot, ilusag mo na panot. May mo nilipat ka. Ilang pa ka? Tagpuyan ka gabi. Sino? Siguro mo talaga yun. Hindi ka dito. Yung babae, pagkain niyo doon eh. Anong pangalan mo? Yeah, hello. Lapit pa naman. Ayos naman. Malapit yun sa'yo. Lock and load.